God bless you, mga mahal. God bless you, ating beloved Pastor Nazareth. Pagpalain po tayo lubos ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga tulog magsabing Amen. Praise the Lord. Wala pang tulog, ha? Mamaya. Tayo po lahat ay tumayo. Hallelujah. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa beloved audience preacher po yung bubunyay. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat o malapay sa katatapos na yugto na aming pong pananambahan ni pinagpala at nilangisan. Mula sa mga papuning awitin joyful soul, sa mga buhay na patutuo na inihayag ni mga pinagpala mga anak. Sa mga papuring awitin, alip po sa iyong pinagpala mga awit. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnang yung binuhos yung matamis at banal na presensya. Sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagit handog, patuloy mo kaming tinuturuan. O malapay Jesus, hallelujah. Marami pong salamat, o malapay Jesus, sa pagbubukas ng aming mga pangunaw at kaisipan. At narito po kami, umalapay Jesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po, hallelujah, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan ng malapay Jesus sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming sarili. Patawarin mo po kami hugas ng linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. O malapay Jesus, sa ganang akin, wala po akong magagawa, malapay noon. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Langisan mo po ito maging ang iyong ibang lingkod, malapay Jesus. At buksan mo pang pangunawa kaisipan ng mga tagapakinig. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, amin sama-samang sinasaway. Lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpala at maulang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin na pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time profitable loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeda family, sa ating pong lahat na narito mga minamahal, sa ating pong mga beloved viewers, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At talagang malamig po, masarap matulog mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, mga minamahal, tayo po ay narito, mga minamahal, amen, upang tayo po ay magpuri, magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. May oras ng pagtulog at meron ding oras ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong ihanda yung ating pong mga Bible, mga minamahal. Amen. Atin buksan po, mga minamahal, sa aklat po ng Lucas 16, talatay 13. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 16, ang talata po ay 13, ganito mong sinasabi, walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kaya'y magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Amen.
Para palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po sa ating pong beloved Bible reader, ang ating pong dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, no servants can serve two masters. Walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Amen? Nung linggo po, mga minamahal, ating pong napag-aralan, amen, ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuyer, amen, kanya pong ipinangaral ang contentment, mga minamahal, amen, ang kontento o satisfied, mga minamahal, amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay hindi kontento, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, amen, tayo po ay naghahanap pa po ng sobra, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, kung di tayo kontento sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, hindi tayo kontento sa pagpapala na ating tinatanggap, anumang kalagayan natin, hindi tayo kontento, hindi tayo nasisiyahan, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit atin na pag-aralan, mga minamahal, amen, tayo po ay mangilag sa pag-ibig sa salapi, mga minamahal, amen. Bakit po, mga minamahal, amen? Kapag tayo po ay umibig sa salapi, mga minamahal, amen, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, hindi tayo makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Hindi tayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan, amen. Ang mga kayamanan na tinutukoy, mga minamahal, amen, yung mga kayamanan sa sanlibutan, amen, hindi lang yung mga salapi, mga minamahal, amen, kundi yung mga bagay na mahalaga sa atin, mga minamahal. Ano po ba yung mga bagay na mahalaga sa atin, mga minamahal? Yung ating pong mga trabaho, mga minamahal, ating pong mga pag-aaral, amen, yung ating pong mga mahal sa buhay, mga minamahal, amen. Sinasabi, mga minamahal, kung mas mahalaga, kung mas iniibig po natin sila, amen, nang mas higit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo karapat-dapat sa ating dakilang Diyos. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, kapupuutan ang isa at iibigin ang ikalawa. O kay magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa, mga minamahal. Amen? Totoo po ito, mga minamahal. Amen? Kung tayo ay kontento, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen, tayo po ay narito ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung ano man yung ating mga tinatangkilik, mga minamahal, amen, meron tayong pananamit, meron po tayong pagkain, makontento na po tayo sa mga bagay na yan, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, amen, huwag tayong makontento, mga minamahal, doon sa live streaming lamang po, mga minamahal, amen. Huwag tayong makontento, mga minamahal, amen. Dadalo tayo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na hindi po natin maramdaman o naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag po tayong makontento dyan. Kailangan, pag dumalo po tayo, mga minamahal, amen, tayo po ay magsikap, mga minamahal, amen. Magsikap tayo maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huwag tayong makontento, mga minamahal, doon sa ating mga ibinibigay. Amen. Doon sa ating pong mga ikaputhandog, mga minamahal. Amen. Huwag tayong makontento doon sa 20% lamang po, mga minamahal. Amen. Kailangan mas higit pa, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, ang kung sobra daw po, mga minamahal, amen, ay ito po ay nakakasama. Subalit, nabuksan po yung inyong kaisipan ng inyong abang lingkod, mga minamahal. Amen? Ito po ay naisalita ko sa ating pong beloved elder po, mga minamahal. Amen? At sabi niya, mga minamahal, hindi rin kapatid. Sabi po kasi ng inyong abang lingkod, ang anumang bagay, sabi nga, na pag sobra, ay nakakasama. Hindi rin, mahal na kapatid, sabi nating beloved elder. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sobra ang pagpupuri. Amen. Amen. Pag sobra, sa mga bagay na sobra, sa mga salapi, pag-ibig na sa salapi, nakakasama. Amen.
Eh kung yung ating sobrahan, hindi yung pag-ibig sa salapi, ang ating sobrahan, mga minamahal, yung pag-ibig sa pagpupuri, amen? Yung pag-ibig po sa pagbibigay, amen? Yung pag-ibig po, sobrahan po natin, mga minamahal, yung pag-ibig sa pagdalo, sa gawain ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo kontento sa Miyerkules, Biyernes at Linggo lamang, maging sa Bible study, mga minamahal, sinusuportahan natin, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya nga sabi po, more praising, more blessing, mga minamahal. Amen? Kung hindi lang 20%, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Hindi po sila ang pinayayaman natin, mga minamahal. Amen? Ang ating tinutulungan mismo yung ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Kaya nga kung gipit na gipit tayo, mga minamahal, mas lalo tayong magbigay. Amen? Kung tayo po ay naghihikahos, mga minamahal, amen, nagigipit tayo sa pambayad sa mga kuryente o pambili ng bigas, halos walang matira sa ating sahod, mga minamahal, ibig sabihin, mas lalo tayong magbigay sapagkat, mga minamahal, amen, sinusubok tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tinitignan kung gaano tayo katapat, mga minamahal. Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal. Amen. Iibigin po, amen, ang ikalawa, kapuputan ng isa, magtatapat sa isa, mga minamahal. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, amen, ay umiibig sa ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan, if you love me, keep my commandments. Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kung mahal natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, susundin natin lahat ng ipinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung tayo na po ay umibig sa salapi, umibig na sa kayamanan, yung commandments ng ating dakilang Diyos, hindi na nasunod. Amen? Sapagkat inibig na natin ang kayamanan sa libutan, mas marami na yung oras natin sa trabaho, mga minamahal. Amen? Mas marami na yung oras natin sa negosyo. Amen? Sapagkat sinasabi, kapupuutan ng isa, iibigin ang ikalawa, mga minamahal. Amen? Kaya mapapansin po natin, mga minamahal, amen, tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal, paunti lamang po. Maging sa araw ng Biyernes, pakaunti rin po, mga minamahal. At marami lamang dumadalo sa araw po ng Linggo, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi nga po, mga minamahal, kapupuutan ng isa at iibigin ang pangalawa, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Wala po tayong pinatutungkulan dito po, mga minamahal, para po sa lahat po ito, mga minamahal. Amen? Wala po tayong kumbaga tinitira, mga minamahal. Wala po, mga minamahal. Ito po ay para po sa lahat sapagkat ito po ay salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kung iniibig natin ang ating dakilang Diyos, ibig sabihin, hindi tayo matutulog sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Lalong-lalo na sa preaching, mga minamahal. Amen? Kung iniibig po natin ang ating dakilang Diyos, hindi tayo maglalaan ng ating lakas. Sapagkat sinasabi ng ilan, baka mapuyat ako, may trabaho pa ako kinabukasan, mayroon pa akong negosyo, kailangan ko ng lakas. Amen. Naglalaan sila ng lakas, mga minamahal. Amen. Hindi po alam ng iba, mga minamahal, kung saan nanggagaling ang lakas. Saan po ba nanggagaling ang ating lakas, mga minamahal? Saan po ba nanggagaling yung ating buhay? Kundi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit yung iba, mga minamahal, amen, pag inibig na ang kayamanan ng sanlibutan, nandoon na yung kanilang oras, mga minamahal. Amen? Nandoon na po yung kanilang katapatan. Bakit po, mga minamahal? Amen? Hindi na sila magtatapat sa mahal na Panginoon. Yung tungkulin na ipinagkalob sa kanilang ating dakilang Diyos, hindi na sila tapat doon. Bakit po? Iiwanan na nila dahil sinasabi ng banal na kasulatan, kapupuutan nila. Iiwanan nila ito. Hindi sila magiging tapat. Saan sila magiging tapat? Doon sa kayamanan, sa sanlibutan. Kaya so matutal, mga minamahal, amen, kapag inibig ang kayamanan,
kunting salita, mga minamahal, kunting pangaral, kunting nasagi, mga minamahal, amen, iiwanan, mga minamahal, amen. Iiwanan ang kanilang matungkulin, mga minamahal, amen. Sapagkat sinasabing hindi tayo makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal, amen. Kahit sinasabi tayo pinag-iingat, mga minamahal, amen. Maging kontento po tayo kung ano man ang ating tinatangkilik, amen. Kung ano man yung bagay na nasa atin, amen. Huwag lamang tayo makontento, mga minamahal, amen, na tayo lamang po ay nakaupo diyan, mga minamahal, amen. At talagang walang ginagawa, mga minamahal, amen. Sapagkat sabi nga po, mga minamahal, amen, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ito po ay napakahalaga. Sapagkat ito po ay ang ating mga kaligtasan dito nakasalalay, mga minamahal, amen. Kung iniibig natin ang ating dakilang Diyos, ibig sabihin, iniibig din natin ang ating mga kaligtasan, mga minamahal, amen. Kung iniibig natin ang kayamanan, ibig sabihin, ayaw natin ang kaligtasan. Ang kayamanan, kayang-kayang ibigay ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung kayamanan ba ng sanlipunan, kayang-kaya bang magbigay ng buhay na walang hanggan? Hindi po, mga minamahal. Anong ibibigay ng kayamanan ng sanlibutan? Kasiraan, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, ang magasig sa laman, mag-aani ng kasiraan. Ang magasig sa spiritual, mga minamahal, amen, mag-aani ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga po makikita po natin sa buhay ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, kanilang pinili ang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Kanilang iniwan, mga minamahal, sabi nga po ng ating napag-aralan, mga minamahal, amen, gustong maging abogado ng ating beloved pastor. Amen. Meron siyang minahan. Amen. Subalit sabi nga po, sa kabila ng kanyang mga kayamanan, meron siyang karamdaman, insomnia. Amen. Yung kanyang insomnia, mga minamahal, amen, hindi siya pinatutulog. Amen. Marami nga siyang kayamanan. Mataas nga yung kanyang pinag-aralan. Subalit, hindi naman siya makatulog. Baliwala din po, mga minamahal. Amen. Iniwanan ang kayamanan, mga minamahal, iniwanan ang minahan, mga minamahal, naglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Pinili ang maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano ang bunga, mga minamahal? Pagpapala. Amen? Maging tayo man, naging bunga, mga minamahal, ng kanilang pagpili sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At naging tapat po sila, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dumating ang mga pagsubok, 15 years, mga minamahal, amen, talagang halos walang makain. Sabi nga po, halos walang lumabas na gatas, mga minamahal, dahil walang mga kinakain, mga minamahal, amen. Subalit hindi pa rin pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung tayo maging tapat, tapat ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang mga kahirapan, mga pagsubok, dinanas ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, kanila na pong dinanas, mga minamahal. Hindi na po natin daranasin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala na po tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Lahat ng ating mga karamdaman pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating mga kahirapan, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Merong tinatawag na free will, mga minamahal. Bagamat tayo tinawag, pinili ng ating pong pinakamamahal na Diyos, meron pa rin po tayong kalayaang mamili, mga minamahal. Amen? Ating basahin po, mga minamahal, aklat ng Joshua 24:15, 14. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Josue, Kapitulo 24, talatang 15, balik sa 14, ganito po sinasabi, at kung inakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ang Diyos ng inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dako roon ng ilog, o ng Diyos ng mga Amoryo na lupain na inyong tinahanan, ngunit saga ng akin at ng aking sambahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Sa 14, ngayon nga ay matakot kayo sa Panginoon at paglingkuran niyo siya sa pagtatapat at sa katotohanan
at inyong alisin ang mga Diyos na mga pinaglingkuran ng inyong mga magulang sa dako roon ng ilog at sa Ehipto, at inyong paglingkuran ang Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Meron po tayong kalayaan, mga minamahal. Tinatawag na free will, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng mahal na Panginoon, maging matalino ang mga Kristiyano. Pipiliin natin, mga minamahal. Amen. Ang maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po, lagi nating itanim sa ating mga isipan, mga minamahal. Ang ating buhay sa mundong ito, panandalian lamang. Tayo po ay malalakbay, mga minamahal. Hindi po tayo taga rito, mga minamahal. Tayo po ay mamamayang taga-langit po, mga minamahal. Amen? Bali, sabi nga po, kaya lagi po tayong pinagbibilinan. Mag-ingat lagi, magbantay sa ating pong mga kaligtasan. Amen? Na huwag po tayong umibig sa salapi. Mangilag tayo, mga minamahal. Amen? Kung anuman yung nasa atin, tayo po ay magkasya na po, mga minamahal. Amen? Huwag na po nating hangarin pa po, mga minamahal. Amen? Na yumaman, mga minamahal. Amen? Ang kayamanan sa sanlibutan, alikabok lang sa mahal na Panginoon. Ang totoong kayamanan natin nandoon sa langit, mga minamahal. Amen? Hindi nasisira, mga minamahal. Walang kalawang, walang magnanakaw. Mag-ipon tayo ng kayamanan dito sa lupa. Maraming magnanakaw, mga minamahal. Amen? Marami na nga pong nagpapatayan dahil dyan, mga minamahal. Amen? Doon nga po sa aming pong tinitirahan, mga minamahal, sa aming inuupahan, mga minamahal. Doon po sa mga agricultural supply, nanakawan, mga minamahal. Amen? Gabing-gabi, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, nahuli po, mga minamahal. Amen? May nakapagtimbre, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala tayong sakit ng ulo, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen? Kunting kaluskos, kung meron tayong mga kayamanan sa ating bahay, baka sabihin natin, baka pasukin ako dito, meron pa naman akong milyon. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ating paglilingkuran, mga minamahal, amen, pipiliin natin sa araw na ito. Amen? Maging seryoso sa pagpili, mga minamahal. Amen? Kung pipiliin natin ang ating dakilang Diyos, ibig sabihin, ibibigay natin ang ating buong buhay. Ibibigay po natin ang ating buong panahon. Ang oras natin, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo magdadahilan, mga minamahal. Amen? Na kesyo, dahil meron akong trabaho, kesyo meron akong nag-aaral ako, mga minamahal. Kesyo meron akong negosyo, mga minamahal. Amen? Alalahanin natin kung sinong nagbigay ng mga bagay na yan, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon po, mga minamahal. Amen? Kayang-kayang ibigay ang mga bagay na yan, mga minamahal. Amen? Ang ating mga kapatid, mga patutuo nila, mga minamahal. Amen? Sabi nila, mga minamahal, nung sila'y nag-aaral pa po, halos hindi sila pumapasok, mga minamahal. Ang ating pong mga beloved children po, mga patutuo nila noon, mga minamahal. Amen? Magkaroon ng krusada, excuse sila sa kanilang school. 1 linggo, mga minamahal. Amen? 1 linggo silang absent. Kinabukasan, exam na nila. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Amen? Pagpasok, mag-take ng exam, paglabas ng resulta, sila ang number 1. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maging sa mga trabaho man po, mga minamahal. Amen? Mga trabaho, mga tapat na mga Kristiyano, hindi uma-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi ng kanilang supervisor, absent ka lang, absent, wala ka nang sasahurin. Amen. Baka sa susunod, tanggal ka na. Amen. Yung nagsabing supervisor na yan, mga minamahal, siya po yung tinanggal ng mahal na Panginoon. Amen. At yung kanyang sahod, mga minamahal, kompleto. Walang bawas, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ipagpapalit po ba natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal? Magkaroon tayo ng karamdaman?
Amen? Sa ating pagsisisi, sa ating pagpupuri, sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, pinagagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magkaroon tayo ng kayamanan, amen, marami tayong karamdaman. Amen? Yung karamdaman na dumating sa atin, yung kayamanan na nasa atin, mga minamahal, kulang pa. Ubos, mga minamahal. Ubos na ang kayamanan, yung karamdaman, hindi pa gumaling. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sino ang pipiliin natin, mga minamahal? Amen? Ang kayamanan na nagbibigay ng kapahamakan o ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung ating pipiliin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, aking ipaaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan. Amen? Pipiliin natin ang ating dakilang Diyos, ituturo niya sa atin yung daan na ating lalakaran. Aklat po ng Salmo 32:8, ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 32, ang talata po 8, ganito po sinasabi, aking ipaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Papayuhan kita na ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ituturo po sa atin ng mahal na Panginoon yung daan na ating lalakaran, mga minamahal. Amen. At sinasabing, papayuhan kita ng aking mga mata. Amen. Ay nakatitig sa iyo. Amen. Ang ibig sabihin, mga minamahal, amen, habang tayo lumalakad sa daan ng mahal na Panginoon, amen, na hindi laging rosas na sinasabi, baku-baku, mga minamahal, hindi laging komportable, hindi laging patag, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, amen, ang daan ng mahal na Panginoon ay matuwid, amen, subalit sa punong-puno, amen, ng mga pagsubok, mga suliranin. Bakit? Yung mga bagay, mga suliran, mga pagsubok, yan yung nagdumadalisay sa atin. Amen. Bakit pinahintulutan ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo pinupuro? Amen. Yung ating mga puso, pinupuro ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tinitignan kung gaano tayo katapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung gaano natin iniibig ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Subalit sabi nga po, huwag mag-alala ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Bagamat tayo dumanas ng mga pagsubok, mga pahirapan, kadalamatian, mga suliranin, amen, ang mata ng mahal na Panginoon nakatitig sa atin. Ibig sabihin, lagi tayong binabantayan, mga minamahal, amen. Lagi tayong pinapatnubayan, hindi tayo iniiwanan, amen. Ang kailangan lang po sa mga tunay na anak ng Diyos, tumawag sa mahal na Panginoon, amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, hindi na dumadalo, mga minamahal, amen, dumadalo po, subalit yung pagtawag sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, sabi nga po ng ating pong beloved elder, mga minamahal, yung iba, mga minamahal, amen, sila po ay iniisip nila sa kanilang sarili, mga minamahal, na sila'y walang nagawang kasalanan sa mahal na Panginoon, amen, kaya imbis magsumamo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Imbis magsumamo, humingi ng tawad sa mahal na Panginoon, amen? Kailangan, sabi nga po, tayo umiyak, mga minamahal, amen? Umiyak tayo, mga minamahal. Alam niyo po bang pag-iyak, mga minamahal, amen? Ito po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Si Haring Isikaya, mga minamahal, amen? Umiyak ng di kawasa, mga minamahal, amen? Umiyak ng di kawasa. Ibig sabihin talagang todo hagulhol siya, mga minamahal. Amen. Maging sa atin man, mga minamahal, nasubukan ng inyong abang lingkod, mga minamahal. Nasubukan ng inyong abang lingkod, isang gabi, mga minamahal, pagkatapos magpuri, mga minamahal, sapagkat walang trabaho ang inyong abang lingkod noon, mga minamahal. Ako'y inuusig, sinasabi nilang tambay, inaawitan pa, mga minamahal, tambay, tambay, sabi po, mga minamahal. Amen. Sabi ko po sa ating dakilang Diyos, mahal na Panginoon, kahabagan mo ako. Ako'y umiyak, mga minamahal. Amen. Yung pag-iyak, mga minamahal, sa mga brothers, hindi po nangangahulugang bakla, mga minamahal. Amen. Hindi po nangangahulugang tayo mahina, mga minamahal. Amen.
Yung iba sa atin, nahihiyak umiyak, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus, yung hindi nahihiyang umiyak, mga minamahal, humagulhol, kahit tumulo na yung uhog, mga minamahal, hindi nahihiya. Yan po, mga minamahal. Amen. Kailangan huwag tayong mahiya, mga minamahal. Amen. Wag natin pakialaman yung ating mga katabi. Kailangan yung ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Talagang umiyak tayo sa ating dakilang Diyos upang mapakinggan lahat ng ating mga panalangin, mga minamahal. Humingi tayo ng tawad. Yung pag-iyak, ibig sabihin tayo nagpapakumbaba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, papayuhan tayo ng ating dakilang Diyos. Yung mata ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus nakatitig sa atin. Amen? Anong gusto natin, mga minamahal? Yung kayamanan? Amen? Walang Diyos na nakatitig sa atin? O ang mahal na Panginoon kahit nasa kahirapan? Amen? Na hindi naman nananatili yung kahirapan, nakatitig ang mahal na Panginoon. Amen? Kahit pipili tayo, mga minamahal. Amen? Dito na tayo. Kahit man lang, kahit walang makain kung minsan. Amen? Kahit walang pamasahe, kahit naglalakad, subalit lagi nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At sinasabi po, mga minamahal, kapag hilaw na Kristiyano, mga minamahal, Sunday Christian, mga minamahal, amen. Pagdating ng rapture, iwan, mga minamahal. Amen. Pagdating ng tatakan ng 666, sila maunang magpatatak. Yan po ang sabi ng ating mong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Makita ang kanilang mga anak, umiiyak na, mga minamahal. Amen? Umiiyak na dahil sa gutom, mga minamahal, patatak na. Amen. Subalit sa mga maiinit na Kristiyano, mga minamahal, amen, na hindi kontento lamang sa pagdalo, talagang sinisikap, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pagdating ng rapture, sila ang unang dadagitin ng ating pong pinakamamahal. Pagkatapos ng mga natutulog, mga minamahal, amen, ang mga maiinit na Kristiyano hindi nadadaan sa libingan. Diretso na, amen, sa pagdagit ng mga banal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hindi na tayo dadaan, mga minamahal, sa pugutan ng ulo, mga minamahal, masakit, mga minamahal. Amen? Yung kahirapan lamang po, yung gutom. Amen? Kung mainit na Kristiyano, mga minamahal, sanay, mga minamahal. Amen? Sa mga sa gutom, mga minamahal, sanay sa fasting. Amen. Sabi nga po, magsobra na sa mga, sabi nga po ng iba, mga minamahal, sobra-sobra na raw yung ginagawa natin, mga minamahal. Amen. Biyernes, Miyerkules, Linggo, baka lumagpas na tayo daw sa langit, mga minamahal. Amen. Lumagpas man na tayo sa langit, pagbagsak natin, langit pa rin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Kumulang tayo, mga minamahal, di nakabot sa langit, pagbagsak, imperno, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung tayo hihiling sa ating dakilang Diyos, amen, habang tayo umiiyak, amen, dalawang bagay, sinasabi ng banal na kasulatan. Ating pong basahin, mga minamahal, huling talata po. Aklat po ng Proverbs, Kabanatay 30, talatay 7 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 30. Ang talata po ay 7 hanggang 9. Ganito pong sinasabi, dalawang bagay ang hinihiling ko sa iyo, huwag mong ipagkait sa akin bago ako mamatay. Ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Baka ako'y mabusog at magkaila sa iyo at magsabi, sino ang Panginoon? O baka ako'y maging dukha at magnakaw ako at gumamit ng paglabastangan sa pangalan ng aking Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas. Everybody shout, praise the Lord! Umaga na po, mga minamahal. Amen.
Umaga na po, kailangan po tayong magising, mga minamahal. Amen? Dalawang bagay, mga minamahal, habang tayo po ay nagsusumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ang ating hilingin, amen, na tayo po, mga minamahal, ilayo sa atin, mga minamahal, ang walang kabuluhan at mga kasinungalingan, na huwag po tayong bigyan ng kahit karilitaan o kayamanan man. Amen? Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko, mga minamahal, sapat, mga minamahal. Amen? Yung ating needs lang, mga minamahal. Amen? Kahit wag na po tayong pagyamanin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, baka kung tayo pagyamanin, makalimutan na natin kung sino ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya pag tayo pinagyaman, mga minamahal, nakalimutan na natin ang dakilang Diyos. Kapag tayo nagkasakit, sinong hanapin natin? Takbo tayo sa manggagamot, mga minamahal. Wala nang pananampalataya, wala nang faith. Bakit, mga minamahal? Doon na sa kayamanan, nag-umasa. Doon na sa kayamanan, nagtiwala, hindi na po sa mahal na Panginoon. Amen? Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos, ating pong pinagkakaloob, ating pong ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Joben Perez. Praise the Lord. Tayo po natin ibawit mga minamahal, tumayo at magpuri sa mga Panginoon. Praise the Lord. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo o kataas-taasan sa umaga at gabi ipahayag ang kagandahan mo at katapatan sa saging ng plauta at butiapi at sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, Lord Jesus. Ang isip mo, di matarong. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Minsan ito, praise the Lord. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos It is worship the Lord. Hallelujah. at magpuri Sa ngalan mo, o kataas-taasan. Sa umaga, gabi, ipahayag. ang iyong Worship Jesus. kagandahan at katapatan Sa saliw ng plautaan, kutiapi. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga
dakilang iyong mga gawa. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sanayin natin na magbanggit ng mga kabutihan ng Diyos. Mabuting bagay na magpuri sa Diyos. Sa bawat araw, may mga kalungkutan na nadarama bawat isa. May mga kabigat, may mga problema, may mga pasakit. Kadalasan lumuluha, natatakot. But God is so good. Ang Diyos ay napakabuti. Hindi kailanman nagpapabaya ang Diyos. Kailangan mo lang, kapatid, manampalataya sa Kanya. Bilangin parati ang pagpapala. Huwag kang pagsubok. Tingnan mo ang pagpapukabutihan na malapit. Sa oras nito, mga minamahal, tayo po natin dumalangin at pasalamat sa Diyos. Ipabot mo natin sa mahal na Panginoon ang ating pagpapasalamat. Dakilang Diyos, sumambanal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon. Talastas mo ang aming mga puso. Minsan napapagod. Minsan natatakot. Minsan nandoon ang grabe panlulupaypay. Pero para ang aming alam, mahal na Panginoon, Ikaw ay ang Diyos na nagpapalakas sa amin. Ikaw ang Diyos na nagbibigay sa amin ng kalakasan. Ito lamang ang aming pinanghahawakan. Huwag mo kami pabayaan. Tulungan mo kami sa bawat takbang ng aming buhay. Ikaw ang aming kailangan. Panatilihin mo kayo dito sa puso. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot manalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa akin po mga minamahal na mga bisita, akin po mga minamahal na mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, totoo inyo narinig ng mga salita sa isang tawag sa Diyos. Sabi nga ng Biblia, ang Diyos ay ang ating Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Sa oras nito, mga minamahal, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Kailangan manampalataya tayo sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Pangalawa ay pagsisisi. Humingi ng kapatawaran. Hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Dahil buhay ang Diyos. Nakikinig sa bawat panalangin na meron tayo. Humingi tayo ng kapatawaran. Walang taong hindi nagkasala. Lahat ng tayo nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lang ng ating mahal na Panginoon ay humingi tayo ng kapatawaran sa Kanya. At tatanggapin natin yung Espiritu at ating kaligtasan. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Kung sa ating mga beloved viewers, meron na kayong kakayahan na lumakad, pinagaling na kayo mahal na Panginoon, humakbang kayo patungo sa mga nagawain, tanggapin yung bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sa ikapapatawad na yung makasalanan. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na ito ng ating mahal na Panginoon. Sa iyong pagpupuri, yung pag-iyak, yung pagluha, yung pagdama mo ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Ito'y regalo ng ating mahal na Panginoon. At sa oras ito, mga minamahal, tanggapin niyo ating mahal na Panginoon bilang pagtupad. Hindi paglipat na maliyon, kundi pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon. Lahat na ito'y kailangan natin ng mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa aking sasabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa oras na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkabata hanggang sa mga oras na ito. Kailangan kita, mahal na Panginoon. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawa. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan
diyan sa kalangitan, sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po, dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Jesus sa iyong salita. Narito, malapay noon, ang aming minamahal na mga kapatid tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, malapay noon. Tugunin mo may malang kaparaanan. Walang imposible sa iyo, malapay noon. Walang distansya makahadlang sa iyo magpapapala sa ating mga minamahal kapatid na ito. Pagpalay mo po sila dahil patawarin sila sa pandalangin na aming ginagalat. May minamahal Evangelista Waldestrada Almeida. Sa lahat ng kanilang mga pagkasalanan, patawarin mo po sila. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Nawa hindi ito at ulit kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito malapay noon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pananalangin, mga minamahal sa ating mga pangangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating makaramdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, na nating lapit sa malapay noon, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na mampanda sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, may kapangyarihan kaming palayasin lahat ng gawa ng kaaway. So, sa pandalangin na aming ginaganap ng mga Evangelista Waldestrada Almeida, ay po mga minamahal ng mga gagawa. Sa pangalan ni Jesus, aming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman, TB diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood. I commit to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness, lahat ng mga panlulupaypay, makababag sa iglesia, mga panlalabing. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen na tayo natin tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, ito shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Ang kinin natin, mga minamahal, yung ating po mga ipinandangin na ating natanggap na. Amen. Lahat mo muna ng pinagpala, pumalakpak muna na napakalakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and praise the Lord. At God bless you, beloved elder. At tayo na po mamaya, tuloy-tuloy na po sa ating pong announcement. Narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved brother Marlon, para po sa ating pong announcement. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin misa na pang ating malapahinoon. Alahan ng pinagpala magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At magandang umaga na po, mga minamahal. Patuloy natin pinapabudang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doble paggalang pagbati na umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Waldestrada Almeida. Lagi po natin naalala ang mabalang turo nila isang aral at po minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida sa po mga beloved children. Sa ating po minamahal gagawa sa takong ito, sa inyong mga pudatihan man. Isang palang umaga sa tila. Siyempre kayo sa mga Facebook viewers, YouTube viewers, isang palang araw, umaga sa inyo pong lahat. At tayo po mga minamahal sa ating pong regular announcement po. At patuloy na tayo po ay inanyayahan na dumalo 3 times a week po ang balagawain malapay doon dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministries dito po sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong general service po mga minamahal ay bukas po every Sunday. Subalit ngayon po ay first Sunday of the month po bukas. Kaya mayroon po tayong pagkakandang din ng Holy Supper. Kaya mag-start po ng alas 9 ng umaga at matatapos na po ng alas 4 ng hapon. At gayon po na patuloy na in-encourage din bawat isa sa hindi lamang sa mga ginagamit sa sa mga Pinoon, kundi sa bawat kapatiran na kayo po, kung nais kayong mag-alay ng pag-aayuno, maki-join sa pag-upuri, pag-stayin ay open po ang bahay gawain ng Malpino, ang pastoral house po, upang kayo po ay tumugo rito. Amen. Bukas po muli ating pong general service o ating pong Holy Supper. Mag-start na alas 9 ng umaga, matapos na po alas 4 ng
hapon. At ating pong midweek service every Wednesday. Itong darating na Wednesday, mag-start ng 1:00 ng hapon, matapos na po 5:00 ng hapon din. At ang overnight prayer ay tuwing Friday. Tulad kagabi, Friday, nag-start tayo ng 9:00 ng gabi at matapos na po na 6:00 ng umaga na po nitong Sabado. Itong 3 beses po na gawain malapay noon sa isang linggo ay napakahalaga po nito na ating daluhan dahil sabi nga na ating mga pastor kung paanong sa isang araw ang ating physical na katawan kinakailangan kumain ng 3 beses sa isang araw para hindi tayo manghina, ay lalo pa kaya sa spiritual na aspekto po, mga minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na mga Facebook viewers, sa mga YouTube viewers, napakahalaga po na kayo po ay mismong makadalo sa mga malapit na malgawain malapay noon. Saan man kayo naroon sa oras na ito, mas mahalaga na mayagbangin nyo ang inyong pananampalataya, makadala kayo, lalo po kayong pagpalain ng malapay noon. Amen? At sa ating pong pag-uwi, idaan lamang yung ating 5 piso, 10 piso. Huwag kalimutan ihulog doon sa maliit bags po maminamahal upang patuloy na malakaya po ang Ebanghelyo ng Kaligtasan through TV program po. Masuportahan po natin sa pagitan ng ating mga ihulog. Napakalaking bagay po. Tuloy-tuloy ang pang-Ebanghelyo ng Kaligtasan. At huwag natin kalimutan ang maghayo paglabas natin. Mga salita na ating narinig sa umagang ito ay ating pong ibahagi yan. Yan ay paghahayo ng mga kaluluwa sa ating mga sa buhay. Hindi pa nakilala sa malapay noon. Nais natin makasama. I-share natin ang kabutihan malapay noon. Hayuan natin sila ating mga kaibigan, katrabaho. Amen. At syempre ating pag-follow up. Sabi ng Biblia po maminummal, mahalagang bagay yung ating ding laging pagpapaalala sa ating mga kapatiran na bihira na po silang dumalo, ating i-remind sila na napakalaga ng kanilang panumbalik sa malapay noon, lubos-lubos silang pagpalain, sama-sama tayong pagpalain malapay noon. Kaya maghayo, mag-follow up po tayo mga minamahal. Amen? At gayon din po mga minamahal, after na ating pong closing prayer, may practice po ating pong beloved adults choir. Amen? Right after po ay maaari man lang po kayong pumunta dito sa harapan. At ang ating naman pong beloved youth, Singles Choir at ating beloved Jesus Finest Generation Choir ay mamayang hapon, 5:00 po ng hapon po mga minamahal. Yung ating pong call time po mga minamahal at patuloy po tayong makisa sa mga practice po mga minamahal. Napakahalaga yung tayo po ay makapag-practice po mga minamahal sapagkat ang ating pinaglilingkuran mga minamahal, ating inaalayan ay ang Diyos na buhay. Kaya sana po mga minamahal ay lahat tayo mag-attend po sa practice po mamaya. Amen. Inulit po natin, right after natin pong closing prayer, ating pong beloved adults choir, itong umaga na po mismo. Mamaya na pong 5:00 ang beloved youth, Singles Choir at ating pong Jesus Finest Generation Choir. Mamaya 5:00 po mga minamahal. At gayon din po mga minamahal, kung may mga katanungan tayo, nais nating i-clarify po mga minamahal spiritually, ay sa ating mga beloved sisters po, lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran, beloved daughter at po beloved the preacher. Handa po nila kayong paglingkuran. Sa ating mga beloved brothers naman po, dito sa lura ating pong beloved the preacher dito po. Maaari po kayong lumapit mga minamahal, handa po nila kayong paglingkuran dahil napakahalagang bagay na kapag tayo ay tumutugo sa gawin malapit noon, wala tayong mga question po mga minamahal sa ating mga pananampalataya, wala tayong pag-alinlangan sa kung ano man ang ginagawa natin, pag-upuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin minsan ang pang ating Diyos na buhay at may hands po mga minamahal. Bago tayo lumapit dito, patuloy tayong manalangin na sa ating kinupuan, hingin natin ang gabay, tayo magsumamo sa ating malapay noon, bago po tayo lumapit dito po mga minamahal. Amen. At muli po mga minamahal, wag na wag kalimutan, wag na wag umabsent po mga minamahal sa bawat banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin minsan ang pang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng pinagpala sa umagang ito magsabi ng Praise the Lord! Parang kaunti na lamang po mga minamahal. Ulitin po natin lahat ng pinagpala sa umagang ito magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa malapay noon. At kung wala na po, amen. Kuya, kung wala na pong karagdagan, amen. Praise the Lord. Tayo po ito ngayong lahat, mga minamahal. Tayo na po magpasalamat sa malapay noon sa pamagitan ng ating pong closing prayer. Narito po ating beloved elder brother Deo Rodriguez upang pangunahan po tayo sa ating pong panapos na panalangin. Magkaisa po tayong magpasalamat manalangin sa ating malapay noon. Amen.